Sandro Marcos versus Mark Lapid, abolishing travel tax. Ngayon, Dad, maraming mga netizens nagagalit kasi ang Pilipinas lang daw sa buong Southeast Asia ang may travel tax. Ang sinasabi ng maraming mga netizens at maraming mga Pilipino na bakit natin pinipenalize ang mga kapwa natin mga Pilipino for leaving the country. We're charging people to leave the country to explore the world or even find new opportunities elsewhere. Ngayon, in an unprecedented big move by Congressman Sandro Marcos, he heard the complaints of all these netizens and all of these Filipinos kasi sabi niya, my point nga, why are we penalizing our Filipinos? We should abolish travel tax. Recently, good news, nag-pass na ang kanyang bill na final sa Congress which is abolishing travel tax. However, si TIEZA head or the Tourism Infrastructure Economic Zone Authority head na si ex-Governor Mark Lapid has gone out into Congress and is now going in Senate saying na we should not abolish travel tax. He's saying na ang travel tax ay importante daw para sa mga tourism infrastructure, para sa mga educational programs, at para sa culture and arts. Kasi Dad, and Morgan, just to break it down for you, from travel tax, which is around 1,720 pesos or 2,700 pesos depending on economy or first class, ang napupunta dun, 50% ay napupunta sa TIEZA for mga tourism projects, mga tourism support, mga roads going to tourism areas, for their bureaucracy, for their employees, for them to make tourism zones, kung saan mas ma-encourage ang tourism dun. 40% napupunta sa CHED para sa mga tourism-related education programs. And 10% ay napupunta sa cultural and arts program ng Pilipinas. So sinasabi niya, kung tinanggal natin ang travel tax, maraming mawawala sa mga tourism program at saka educational program at cultural heritage programs natin dito sa Pilipinas. Sinasabi rin niya na actually lahat ng mga ibang bansa sa Southeast Asia, meron silang travel tax. Kasi he wants to dispel the misinformation daw na netizens are saying that no other country has travel tax sa mga airport nila. Sinasabi niya, that's not true kasi sa mga ibang airport, may travel tax sila, but they just call it airport fees. Ngayon, Dad, sa own personal research ko, it's true na other Southeast Asian countries like Singapore, Indonesia, Thailand, Vietnam, etc., meron nga silang airport fees. However, ang airport fees na to are just to fund the airport maintenance and airport infrastructure. In fact, sa Pilipinas, bawat airport natin may airport fees. So technically, hindi rin tama ang argument ni TIEZA head Mark Lapid na ang travel tax ay meron din sa mga ibang bansa. But Morgan, Dad, what do you think? Which is a better move? Should we be removing or making less taxes, or are these taxes important for the tourism of the country? Well, kasi kung titingnan natin, alam mo kasi ang travel tax na to, tayo lang talaga yung kakaiba sa ASEAN. No? Huwag na natin ihambing sa ibang pambayan kasi kinakailangan ihambing natin sa more or less comparative or comparable country na katulad sa atin. No? So sa ASEAN kasi, kung titingnan mo, tayo lamang ang merong pinakamataas at pangalawa lamang yung Malaysia na meron yan. Lahat sila walang ganyan. No? Katulad sinasabi mo, wala talagang travel tax sa iba't ibang ASEAN countries except for us and Malaysia. But even in Malaysia, ang sinisingil lang nila 8 ringgit or more or less 1,100 pesos. Yun lang ang sinisigil sa Malaysia. Pero again, kung pag-uusapan natin kasi, bakit ba ito nasimulan? Saan ba ito nagsimula? Ito ay basically Presidential Decree 1183 if I'm not mistaken. No? It was implemented sometime in 1977. So yan nagsimula yan eh. No? So kung titingnan natin kasi what is this travel tax all about? Well, this is another way of an overlapping function within the government. May sinasabi nga tayo, this is another way of skinning the people. Alam na nga natin hirap na yung ating mga middle class, lalo pa nating pinahihirapan yung ating mga mamayan. Ito yung masakit na katotohanan nito. Kasi kung titingnan mo, magkano na ba naiipon nilang pera sa mga travel tax na yan? Kada taon, humigit kumulang 6 to 7 billion pesos yan. Since the pandemic, tanggalin natin yung issue ng pandemic, pero 6 to 7 billion pesos yan kada taon. Yan ang sinisingil ng ating pamahalaan sa ating mga pangkaraniwang mamamayan na gustong lumakbay at magkaroon ng magandang pagkakataon, oportunidad na matuto naman sa abroad. So yun ang mga nangyayari kasi dito. Kaya sinasabi natin, marami kasi mga patakaran sa ating pamahalaan na ang ginagawa ay pinapabigat ang buhay ng ating mga kababayan. Instead na pagaanin at tulungan silang magtagumpay, lalo nilang pinabibigat. Pangalawa, pag sinabi mong ang hirap na nga kumuha ng passport, tapos may travel tax pa, kaya anong mangyayari sa ating mga kababayan? Magiging mangmang sila, magiging bobo ang ating mga kababayan kasi in traveling, you learn a lot. You learn a lot from other people. So is this the role of the government to make people stupid? Ito yung tanong na dapat sagutin ng ating mga namamahala at namumuno. Tingnan natin sa pasaporte na lamang. Out of 110 million Filipinos,
humigit kumulang mga 15 million Filipinos lang ang may pasaporte. One of the lowest, again, amongst the original ASEAN countries, no? Kasi kung titingnan mo sa Singapore, 90% ang may passport. Sa ibang bansa, Malaysia, etc., Indonesia, at least 20, 30, 40, 50%. Tayo na sa 10 to 15% lamang. Bakit ka mo kukuha ka lang ng passport? Ang haba ng pila, ang tagal ng waiting time. Samantalang nakikita mo kadalasan sa mga ating mga kawani sa pamahalaan, nandun lamang pabanjing-banjing o ilan lamang ang ginagawa. So yung mindset kasi ng ating mga nagtatrabaho o namumuno at namamahala, hindi para talaga maglingkod. Parang lip service lang talaga yung service to the people. Ito yung masakit na katotohanan na dapat nating magamot sa ating lipunan. Yung mindset ng bawat nagtatrabaho sa gobyerno, dapat nilang unawain na meron silang tungkulin na tulungan ng bawat mamamayan na magtagumpay at mapagaan ang kanilang kalbaryo sa buhay, hindi dagdagan, pahirapan at patagalin yung pagkakataon na sila'y makapaghanap buhay at magkaroon ng ibang oportunidad. From passport to travel tax to immigration, paano ba naman tayo aahon yan kung ganyan ang mindset ng ating mga nasa mga gobyerno? Kaya dapat ito mabago para na sa ganun matulungan natin ating mga kababayan makaahon sa kanilang kinalugmukan na kahirapan sa katayuan ng kanilang pamumuhay. In fact, mga binabasa ko mga comment section, madaming humahanga ngayon kay Congressman Sandro Marcos dahil sa pag-file niya ng abolishment ng travel tax na to. Marami nagsasabi na finally, it's time, and it's someone young like Congressman Sandro Marcos who was able to think of an out-of-the-box thinking to alleviate the middle class, kasi for the longest time, hindi pinapansin to, pero ngayon napansin na siya. In fact, maraming mga ingat, tulad na sinasabi ng mga taga-Tiesa ni Mark Lapid na it funds infrastructure, education, and culture. Pero syempre, para sa akin, sa aking personal analysis, infrastructure is the job of the Department of Public Works and Highways. In fact, it's the job of the Department of Tourism to coordinate with the Public Works and Highways, not create a parallel agency trying to be like Public Works and Highways, hindi ba? Yun yung nakikita ko. And pangalawa, sa education, hindi ba dapat ang DepEd ang nagtitake care ng education and culture ng ating Pilipinas? So para sa akin, these functions are trying to parang, replicate what is already existing within our government. In fact, ito personal suggestion ko kay Congressman Sandro Marcos, para lalo pa siyang ma-appreciate ng taong bayan, maybe he could even think of abolishing TIESA altogether. Baka mas matuwa pa ang taong bayan. Anong tingin mo dun, Dad? Well, kasi kung titingnan mo, no, ito yung sinasabi nating overlapping functions ng gobyerno. Sometimes this is their way to somehow give privileges to people in power or people in politics, no? Parang ginagawa tong milking cow minsan, no? Yun na hindi maganda sa patakaran ng ating sistema na nangyayari sa ating lipunan ngayon. Kasi nga, ang tanong niya, katulad niya sinasabi natin, kung ano ko collect na 6 to 7 billion pesos, magkano ba talaga yung ginagastos nila just to maintain their offices and to pay the salaries of their people? Kung malaking amount yan, bakit hindi na lang kasi ito ilagay na lamang as one of the sub-functions of Department of Tourism? Kasi ano bang ginagawa nila? Right now, ang nakita natin, ginagawa na mga kubeta, mga public toilets, no? Saka yung sewage system sa Boracay, etc. Nagbibigay sila ng konting pondo doon, tumutulong sila. Katulad na sinabi mo, trabaho yan dapat ng DPWH. Una. Pangalawa, yun naman sa CHED na sinasabi nila, yung sa Commission on Higher Education, pwede naman ponduhan yan separately from the Office of the President, from the Department of Education. Or from the General Appropriations or the General Appropriations. So bakit kinakailangan pa ng separate office na gagastusan at popondohan ng gobyerno? Ang laki ng bureaucracy niyan, magkano lang talaga napupunta sa proyekto? Pangalawa, yung mga proyekto na yan, tama ba din yung budgets nila? Kasi nga, kumbaga, ang sa dami ng ginawa mong opisina, minsan hindi na nababantayan yan. Kaya yun ang problema dyan, nadodoble lang yung gastos. Ang problema kasi ganito yan May kasabihan nga, di ba? Na dapat ang gagastusin lamang ng pamahalaan yung kaya nilang kitain. Kasi kung ang ginagawa nilang dahilan, is parang itong mga budget na to, nakakatulong sa ganito, nakakatulong sa ganyan. Totoo naman yun, hindi naman natin ina-argue yun. Pero ang tanong, hindi ba pwedeng mas maliitan yung gastos para sa ganun hindi na mapahirapan yung ating mga kababayan? Kasi nangyayari ngayon, pine-penalize natin yung middle class ng Pilipinas. Huwag natin kakalimutan mga kababayan, ang middle class ng Pilipinas, yan ang magdadala para magkaroon tayo ng mas magandang kabuhayan at kinabukasan sa ating bayan. Bakit kamo? Pag mas kakaunti ang middle class, mas madali tayong linlangin ng mga politiko at ng mga numumunot na mamahala.
Pangalawa, ang mga middle class kasi, yan ang masasandalan natin when it comes to economic progress. So kinakailangan damihan natin yung middle class. Ibig sabihin ng middle class, yan yung mga kayang mabuhay na hindi na umaasa sa mga ayuda. So paano natin magagawa ito? Una, bigyan natin ng mas magandang edukasyon at kaalaman ating mga kababayan para tumaas ang antas ng kanilang abilidad para mas magandang kikitahin nila kung hindi dito kahit na papano sa abroad. Pangalawa, luwagan natin yung pagpapadala ng paglabas ng mga Pilipino para makapagtrabaho sila sa abroad. Huwag na natin pahirapan pa. Wala kulang na nga trabaho dito. Pinapabigat pa natin yung pagkakataon makalipad sila para makahanap ng kabuhayan. Pangatlo, yung mga taxes na ganito na patong-patong na mga taxes sa ating mga kababayan. Gasolina, may tax. Bigas, may tax. Mga imported na murang bigas, may tax. Lahat ng bibilin mo, tinatax na. Pati ba naman travel, itatax pa rin. Samantalang meron ng budget ang Department of Tourism for other expenses. Bakit hindi na lang pagkasyahin doon? Let's not spend what we cannot earn. Let's not spend what we should not spend because every savings is a savings for the future of the Filipino people. In fact, meron pa nga akong isang naisip na idea na kung gagawin ng ating mga kongresista, what if, because the Department of Tourism has been trying to boost domestic tourism or tourism within the country, what if they also abolish VAT or value-added tax for airplane tickets that are domestic in nature? Because para sa akin, the VAT loss that you will, incur from domestic ticket sales from airlines versus the amount of economic activity that you can pass on to the restaurants, hotels, souvenir shops, may VAT din naman yun kasi minsan yung price ceiling, pag lumagpas to a certain ceiling, ay hindi nila magbabakasyon yung pamilya. So, imbis na igastos pa nila yung buong pera, sinave na lang nila yung buong pera. Pero kung bumaba lang siya ng konti dahil nawala yung VAT, mas lalaki pa yung gusto nilang gastusin kasi it's psychological na pag mura yung ticket, sige, gastusin na natin imbis na i-save natin yung pera. So, para sa akin, di ba mas dadami din yung overall VAT based ng larger economic value, ng larger economic activity? Anong tingin mo dun, Dad? Well, kasi sa akin ganito yan, no? Ang problema kasi, pagka nagbawas din tayo ng masyado maraming taxes sa iba't ibang sangay ng pamumuhay, ang problema kasi dyan, ang laki kasi ng ginagastos natin. Sang-ayon ako dyan. No? In fact, dapat nga mas mabawasan natin yung mga buwis na sinisingil natin sa mga kababayan natin. Pero para mangyari yan, una dapat ibaba natin yung gastos natin. Kasi nga ganito yan eh. Pag hindi natin pinangasiwaan ng masinop ang ating kabangbayan, talagang mahihirapan ang buong sambayanan. Kasi nga kung bababaan natin ang taxes, kinakailangan babaan din yung gastos. Pero tinataas yung gastos, kaya tinataas din yung taxes. Sino napapahirapan? Ang ating mga kababayan. Ang dapat mangyari dito, simulan na magising ng ating mga namumuno at namamahala na huwag silang gagastos ng hindi kayang kitain. Kasi tingnan mo ang budget ng Pilipinas, 6+ trillion to 7 trillion. Samantalang ang kinikita natin is 4 to 5 trillion lamang. Paano ba naman tayo niya mababaon sa utang ang ating mga kabataan? Hindi ba tayo naawa sa kinabukasan ng ating mga kabataan? Yun ang dapat sagutin ng ating mga namumuno at namamahala. Utang tayo ng utang, mababaon tayo sa utang, makakawawa ang ating mga kabataan at kinabukasan ng ating sambayanan. So that ang sinasabi mo, if not just lessening taxes, but we should also decrease spending. So do you think, tama nga ang sinasabi ni Morgan at ng marami mga netizens, that we should gut government agencies that are bloated and inefficient like TIEZA, which are just basically consuming more government resources, consuming more taxes, without actually giving much actual benefit to the Filipino people? Kasi sinasabi nga ni Senator Bam Aquino, hanggang ngayon, we still have a lack of classrooms. But we're collecting so much tax, we're spending so much money on programs like TIEZA, which is technically overlapping with DPWH. Should we just gut and close these agencies altogether so that the savings spent there, or the savings from those agencies which are spending so much 6 to 7 billion pesos, could be going into better things like more classrooms and more actual infrastructure going to the DPWH, provided that these are not ghost projects? Tama yan. No? Kaya sinasabi natin kahit sa Amerika, meron silang ganyan, tinatawag nilang right sizing, di ba? So maraming tinanggal si President Donald Trump ng mga empleyado ng gobyerno from the federal government kasi nga nakita niya na bloated, over-bloated yung gobyerno. No? So nangyayari, nagiging palabigasan yung gobyerno natin ng mga mapagsamantalang opisyales. So yun ang nangyayari sa atin. Kaya sa akin, I agree, fully agree that
most of other agencies also, hindi lamang TIESA, they should be consolidated already to the mother agency. Kasi bukas ng bukas, biyak ng biyak, mag-create ng bagong departamento, di gastos na naman yan, additional budget na naman yan, and then additional pasweldo naman yan. Hindi ba dapat mag-rights? Okay lang sana yan kung malaki ang kinikita ng Pilipinas at wala tayong sobrang laking utang. Pero kung ang laki ng utang, ang laki ng ginagastos kaysa kinikita, we have to do right sizing. The budgets have to be managed properly and accordingly so that we will have a more secure and stable future for the youth and for the young generation that will have to suffer from all this mismanagement of our budget. Ngayon, Morgan, naalala ko, maraming mga post rin kasi sa mga netizen na pinopost nila na usually pag sa mga government agency, maraming mga tatamad na government employee na naglalaro lang mga Dota o mga Plants vs. Zombies sa kanilang mga actual government 9-to-5 jobs. Alam ko may experience ka working with a government agency. Masasabi mo bang tama ba yung mga netizens na most of these employees are actually just lazy and inefficient and it would be better for the government to just lessen significantly their employee base to have more savings to do more projects for the Philippines? In fact, nakikita ko kasi nag-OJT nga ako sa isang government agency nung aking OJT days. Nakita ko talagang totoo yun. Naglalaro lang karamihan, and most of the time, parang tinatambak lang yung trabaho kung hindi siya ay kakilala ng mga nasa taas or ng mga politiko. Hindi talaga inaakta ng most jobs dun sa gobyerno. Parang binabagalan pa. Tapos, one time, nung OJT ako dun, nag-uwi pa ako ng trabaho para matapos agad. Tapos, nung pagbalik ko the next day, sabi sa akin, ba't mo tinapos yan? 3 buwang trabaho mo yan. Ba't mo tinapos na isang gabi? Sabi ko, ganun ba? 3 buwan? So, wala na daw silang iuutos sa akin. Pinaglaro na lang daw ako dun sa, sa agency na yun. Minsan may mga inuutos, pero kadalasan, wala na lang kasi syempre yung trabahong pang 3 buwan tinambak sa akin na nagawa ko na isang gabi. So nagiging parang inefficient, although OJT lang ako doon, so hindi naman nakabawas sa gobyerno yun, pero still ganun pala yung mindset doon na nakikita ko. Kaya nakikita ko one of the reasons daw na ganun yung sitwasyon kasi yung karamihan ng mga nag-a-apply sa gobyerno are, I'll just say it, medyo worst of the worst graduates. Karamihan hindi lahat, pero karamihan ng mga nasa down the line, yung mga graduates na talagang hindi sila matatanggap ng private sector kasi sila yung mga mabababa yung grades or kung pumasa man sa school, yung pasang-awa, yung mga bulakbol, yung mga take so much time to finish school. Pero yung mga honor students, ayaw nilang pumasok sa gobyerno kasi syempre, ang tingin nila sa gobyerno, una, ang bababa ng mga sweldo kumpara sa private. So, obviously, unlike sa Amerika, kapag Amerikano ka, it's an honor and privilege to join the government kasi mas mataas ang sweldo. Kaya ang nafi-filter doon, kailangan magaling muna yung mga GPA requirement doon, ang tataas para makapasok sa gobyerno. Pero dito, baliktad, pababaan ng standard para pumasok sa gobyerno. Yung mga magagaling na sa private sector. So, syempre, pag yung mga private sector, sila pa yung gagawa ng mga plano para sa gobyerno, tapos yung gobyerno, kunwari, rubber stamp silang gumawa. Yun yung nakita ko dun, personal na na-witness ko. Kaya sa akin, dapat baguhin na rin yung sistema ng ating mga hiring. Dapat gayahin natin yung US system. Dapat it's an honor and privilege to work for the government. Kung ano man yung private rate, dapat times 2, times 3 ang gobyerno from all sectors. Pero, dapat starting for new hires. Kasi syempre, yung mga current hires, karamihan sa kanila, I could say, not qualified to be in the positions they're in kasi tinatamad-tamad lang karamihan yung mga down the line. Yun na yung nakikita ko. Pero anong tingin mo dun, Dad? Well, sa akin, there are two things that needs to be, kumbaga, dapat mabago. Una, yung mindset ng ating mga nasa gobyerno o mga naglilingkod o namamahala o nagtatrabaho sa ating gobyerno. Yung mindset na saka na lang gagawin yan, hindi naman importante yan o hindi, mabuti pang wala akong gawin para walang problema at walang sabit. Pero sumisweldo sila. So kung kumikita kayo sa buwis ng kinukolekta sa ating mga mamamayan, meron kayong obligasyon at moral responsibility to deliver results, to give performance. Meron ganyan, marami tayong narinig. May mga gustong gumawa ng project sa gobyerno, minsan sila pa mamumuhunan, pero nung ginagawa, tinasantabi, binibigyan na napakaraming bureaucratic reasons, samantalang mamumuhunan na ngayon mga negosyante o mga ngalakal para magkaroon ng hanap buhay, magkaroon ng trabaho ang ating mga kababayan, magbayad ng buwis, pero nung ginagawa, mahihirapan, bureaucratic hurdles, etc. Yan ang isang problema sa ating gobyerno, yung mindset na sinasabi natin. In fact, may nabasa nga akong comment section about TIESA in particular kasi may mga nagsasabi na netizens na napakadami daw ng assets at mga lupain ng TIESA in key tourist spots. Isa doon yung Intramuros na bakit hindi gumagalaw or bakit hindi nagkakaroon ng development. Akala ba nila bilyon ang kinokolekta sa infrastructure
infrastructure fund ng TIESA. Pero bakit yung mga assets na to hindi ginagawang productive? Kung hindi naman nila gusto pondohan yung mga projects yan, bakit hindi na lang daw i-PPP? O kung may mga nagpo-propose man, bakit hindi natutuloy yung mga PPP? Ano ba nangyayari sa mga usapan ninyo? Nakita ko sa mga comment section at mga different vlogs na kine-question bakit ganun ang progress dun sa TIESA. Anong tingin mo nangyayari dito? Well, sa akin, hindi lang naman kasi in particular TIESA. No? Lahat naman, kahit naman iba't ibang government agency, maririnig naman natin sa mga ibang negosyante, mga namumuhunan at mga nangangalakal, local and foreign investors alike, na it's so difficult to deal with Philippine government because their mindset is not such that they want to help the country to become progressive. It's more like what they can get for themselves. Yun ang mindset na dapat mabago. Hindi yung iniisip nila na kinakailangan may mangyari para may mabigyan ng trabaho. Kinakailangan may magawa kami sa aming ahensya o sa aming departamento para sa ganon makinabang ang Pilipino. Itong mga ari-arian na nakatiwangwang lamang at hindi pinapakinabangan, dapat magkaroon ito ng productivity kahit na konti, dapat kumina to. Hindi yung mindset ng isang entrepreneur, ng isang negosyante na nag-iisip na kinakailangan pakitain mo kahit na maliit kaysa wala, kaysa nakatiwangwang gastos pa. Yan yung mindset na dapat mabago. Mga nagtatrabaho sa gobyerno, dapat magkaroon kayo ng ganitong pag-iisip na pag wala kayong ginawa, isang krimen yan sa inyong sambayanan. Pag wala kayong results, isang malaking kasalanan yan sa inyong mga kababayan. Bakit? Yun nga sinasabi natin yung mindset. Yun ang dapat mabago. Pangalawa, yung sinasabi nga natin yung culture din, di ba? Aside from the mindset, yung culture. Na mas mabuti pang walang gawin kaysa baka magka-problema kaysa may gagawin. Kung wala ka namang ginawang mali, huwag kayong matakot kasi nga ang ginawa nyo para sa kabubuti ng sambayanan. So that has to change that mindset and that kind of culture. Na mabuti pang sumweldo na malaki at walang gagawin, wala siyang key performance index na sinasabi natin. Pag presidente ka o head ka ng isang agency, dapat meron kang ma-deliver na results. Ilang bilyon ang naipasok mong pera sa gobyerno, ilan ang kumita na mga trabahante na bigyan ng trabaho dahil sa iyo, ilan yung mga negosyanteng nabigyan ng pagkakataon makagawa ng proyekto dahil nga sa iyo. Pero hindi yung may kapalit ka o may hinging kang kapalit. Yun ang mali kasi yung mindset sa yung culture na sinasabi natin. Siguro, Dad, Morgan, would you say, kasi ang nagiging focus ngayon is sa mga corruption issues with the government is yung mga ghost project, mga flood control project. Pero kasi these are mga projects na hindi ginawa. Technically speaking, yung mga employees ng government, yung mga heads ng mga agency na wala silang dinideliver, wala silang ginagawa, maraming mga nakatenggang assets na hindi nila dinedevelop, hindi nila ginagawang for the improvement of the Filipino people or for the improvement of tourism. Ghost performance. Technically, ghost performance. Would you say that these people are technically actually corrupt? Oh yes, definitely. Kasi nga, may kasabihan niya, technically sinasabi ko nga, it's a crime because you did not do anything for the good of others while you are getting benefits from that government agency. If you're getting salary from the government, you're benefiting from the government, and you don't deliver results for other people to benefit so that they can have jobs, the government can earn more taxes, that's a dereliction of duty. And that's a crime against our people, against our citizens, and against our nation. So yun ang isang nakakabahala talaga dito. And technically, Morgan, they're technically stealing their salaries from the taxes of the Filipino people, which was supposed to pay for people who are supposed to work for the Filipino people, hindi ba, Dad? Correct, no? Yun ang sinasabi nga natin, no? Pag tumanggap ka ng pera sa gobyerno, meron kang moral and professional obligation to deliver results. Hindi yung saka na yan, bukas na yan, hindi naman importante yan, basta sumweldo ko. That kind of mindset has to change. Kaya tayo na pag-iwanan na ng Vietnam, Japan, Taiwan, etc. When in 1950s, we were quite ahead of them. Why? Because the American government that time instilled in us a discipline of mindset that we have to deliver results, not just work and get money and go home without doing anything. That's the biggest mindset problem that we have to be able to amend along the way. Yes, that's why I believe that we have to abolish a lot of things in our government. Kasama na dito yung K-12, kasama na dito yung travel tax, kasama na dito yung mga weird agencies that are overlapping functions with several governments, no? And nagtuturoan, hindi naman talaga nagtatrabaho kasi syempre nagtatago sa skirt ng ibang department pero sumisweldo lahat sila. So para sa akin, all of this, yung mga in-expand, pati yung K-12 na in-expand, para sa akin, these are inefficiencies that didn't lead to betterment of the Filipino people, only the betterment of asking for more budgets for the departments, hindi ba, Dad? Yes, I will repeat again,
the budgets of every nation has to be managed properly, and definitely it has to be managed prudently so that we take care of the future of our children and the future of the next generation. Wag natin lustayin, wag utang ng utang, gastos ng gastos, party dito, party doon, hire dito, hire doon ng mga overlapping agencies, create another department. We should be consolidating so that we can save a lot of money to pay our debts and to make sure that our children will have a better future in the next generation. Pero anong tingin mo dun sa isang suggestion ko na dapat ang mga airfares for domestic flights, wag na lang lagyan ng VAT para talagang makatravel na yung tao at magkaroon ng holiday economics tulad ng ginawa ni former President Gloria Arroyo na dati ginagawa niya yung weekend, parati niyang ginagawang long weekend para magka-holiday economics at yung mga tao lumalabas, they spend more, which was for me very genius, kasi nagkaroon ng domestic tourism boom that time. Ngayon naman, what can we do further to even revitalize our domestic tourism? Para sa akin, yun yung nakita ko remove VAT on tickets kasi konti lang naman yun, hindi na makaka-apekto yun. Ang tingin mo dun? Well, sa akin, yes and no. I will be saying yes and no. Kasi kahit natanggalin mo yan, pero yung airline competition is the same, pagsasamantalahan lang din ng mga airline companies. No? So, kinakailangan kasi open the competition too. Pag mas marami kasing kompetisyon, mas mapapwersa silang i-maintain o ibaba yung presyo nila with or that's without a better VAT. solution. So, that to be taking out VAT is good, but at the same time you have to put another kumbaga safeguard, no? Yung safeguard yan is the competition, di ba? Open skies. Open skies. Katulad yan, no? Siyempre, kung tatlo lang ang lumilipad, AirAsia, Cebu Pacific, saka let's say Philippine Airlines, sa most of domestic flights, no? Siyempre, talagang yung presyo talagang makokontrol para may oligopoly na tinatawag tayo dyan, no? So, kung buksan mo, papasukin mo yung Jetstar na magkaroon ng mga local flight, yung mga Scoots magkaroon ng mga local flight. You know, I mean, say, look, the competition will definitely challenge these airlines to bring down their prices and to make them more efficient. Ganon din, in the private sector, efficiency is necessary to be profitable. In the government, it's also the same. So for the government to be efficient, there should be right sizing, hindi yung duplication or overlapping functions. More departments being created. Ilan ng cabinet departments natin ngayon? Lahat yan, ang laki ng gastos. Bawat cabinet secretary na ilalagay mo dyan, bibigyan mo ng pakalaking sweldo at marami pa siyang undersecretary at marami pa sila mga staff. So yung mga gastos na yon na pwedeng matipid, pambayad ng utang at para sa ganon matustusan yung ating mga estudyante, mabigyan ng suporta. Yung mga estudyante natin ang kailangan natin puhunanan because sila yung kinabukasan ng ating sambayanan. The young generation, the students especially, they need to be educated properly because they will be the ones to carry the torch of this nation. Kung hindi mo sila pag-aaralin ng maayos, hindi mo sila tutustusan, susuportahan, bibigyan ng tamang nutrisyon at pagkain, paano magkakaroon ng kinabukasan ng ating sambayanan? So yun ang dapat imulat natin sa kaisipan ng bawat nagtatrabaho sa gobyerno, namumuno, na mamahala, na appoint, na halal. Please take note. You have a professional and moral obligation to the nation and to the next generation. Ngayon, Morgan, hindi ako sang-ayon sa actually yung proposal ng mga DOT at saka yung idea mo na dapat natin i-promote ang domestic tourism. Kasi para sa akin, parang baliwala lang ang domestic tourism. Kasi yung pera na yun, umiikot lang dito sa loob yan ng Pilipinas. So basically, cycle lang yan. Basically, tinatransfer mo yung pera from Manila to Cebu or from Manila to Boracay. Ang dapat i-promote ng DOT at ang Pilipinas, ang foreign tourism. Kasi yun is new money coming in dito sa Pilipinas. And I think that, yung proposal na gusto ko i-discuss sa inyo, ito na ginagawa ng mga other countries like Singapore, Japan, Korea, Europe. Basically, para ma-promote ang mga foreign spending or foreigner spending sa bansa na yun, meron silang mga tax-free for foreigners. So may tax refund ang foreigner kung bumili sila dito ng mga items na not necessarily na gagamitin nila dito sa Pilipinas. Pero pag dumating dito yung foreigner, kung bumili sila ng mga mamahaling bagay, kung bumili sila ng mga computer, mga bag, etc., may tax refund sila at mas ma-encourage sila to spend more sa Philippines kasi maiisip nila, mas mura pala kung bumili ako sa Pilipinas kaysa sa mga bansa ko or anything. What do you think about that, Dad, Morgan? Actually, that's a very good idea yung tax refund system kasi yung nga even yung mga kakilala natin na mga nasa frequent traveler, parating lang pinag-uusapan, punta tayo dito sa Singapore, punta tayo dun sa ibang mga bansa na may tax refund, dun tayo mamili na marami kasi may tax refund yung mga bagay-bagay dun. So, kung ganun din dito, magiging shopping, tourist destination tayo for foreign travel. So, that's actually a good proposal. Ang tingin mo dun? Well, tama yun. No? Kasi sabi nga natin, no? Tama din sinasabi mo na, syempre, kahit yung local tourism naman, nakakatulong din yan sa business and economy ng Pilipinas. Pero syempre, yung significant
contribution dapat galing sa mga foreigners, no? Kasi nga pera yan na galing sa labas pumapasok sa atin. Kung yung pera lang pinapaikot natin, nakakatulong din yan, pero syempre yung contribution niya minimal. Pero katulad sinabi ninyo, napakahalaga din ng mga VAT refund for foreigners, no? Kasi nga pag alam nila may mga VAT refund sila, then magsha-shopping dito yan, mas malaki ang gagastusin nilang pera, matutukso sila na gumastos ng mas malaki. Para sa gano'n, yung average spending ng bawat tourist tumaas, di ba? Saka syempre, pagka merong ganyan at mas maraming gusto mag-shopping sa atin, mas maraming mabibigyan ng trabaho, at the same time, mas maraming makikinabang sa ating mga kababayan. That's why that's very important na magkaroon tayo ng mga tamang patakaran, tamang pamamaraan, para sa ganun gumanda ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na edukasyon ng solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang bawat Pilipino, maintindihan nila kung paano gumagana ang ating gobyerno, at lahat ng mga tao na sa ating publiko maintindihan at makakapagreklamo ng tama at makakapag-suggest ng tama kung paano pagandahin ang ating bayan. Pag edukado ang tao, edukado ang bayan, aangat ang bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayin, yung coach ng bayan. Mga kababayan, we need better leaders who will come up with out-of-the-box solutions such as abolishing useless things like travel tax here in the Philippines. Kaya kung gusto natin ng better leaders, kailangan natin ng mga Pilipino na pipili ng mga better leaders. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kasi pag mas maraming matalinong Pilipino, mas marami silang mapipilian na better leader at mas magiging maganda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Hangarin namin sa Ilocano Defenders Party List, mabigyan ng mas magandang kinabukasan at kabuhayan ang ating mga kababayan at ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Yan pong aming isinusulong, kaya namin sinasabi palagi na kami naniniwala na dapat ang kaban-bayan magamit sa tama, hindi malustay kung saan-saan, at dapat nang magising ang ating mga namumuno at namamahala na hindi nila pwedeng gastusin ang pera o kabangbayan na hindi kayang kitain ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.